So what's up, ketchup? This is Renz and welcome back to my channel. Yeah. So, for this morning guys, for this video, for the next vlog, i-share ko sa inyo guys yung mga vlogger dito sa aming probinsya sa Ubay, Bohol. So let's see this video guys. Gusto ko lang i-share kasi ito guys kasi na-motivate ako sa mga ka-vlogger ko dito sa aming probinsya. Then, na-share ko lang kasi gusto kong i-share yung mga ka-vlogger ko dito sa Bohol, sa Ubay, Bohol. So, kasi proud ako guys kasi di lang talaga po ako ang vlogger dito sa Ubay, marami pala. So let's see these videos. So I hope i-subscribe niyo sila guys for this video guys. So support this channel. So let's go for the video mga vlogger dito sa Ubay. Let's see.